At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Dr. Angela Maria B. Rimpilio para po sa mga dagdag pa pong impormasyon patungkol pa rin po sa patient safety. Dok, napag-usapan po natin yung tungkol po sa mga process or mga ginagawa po ng mga health facilities at mga ospital po para po ma-ensure or masiguro po yung kaligtasan po ng mga pasyente sa loob ng ospital at mga health facilities dito po sa Bicol Region. So, kailangan din po siguro nating ipaalam sa kanila, sa mga pasyente at sa publiko kung saan po pwedeng magreklamo or magbigay po ng feedback ang mga pasyente na nakaranas ng pinsala or iba pa pong mga nangyari sa loob po ng health facilities o mga ospital. Yes, tama yan, Ma'am Nicole. In every implementation naman, no, nagkakaroon talaga tayo na dapat meron tayong feedbacking system, lalo na dun sa mga persons na sinuserve natin. So for facilities, ang patients dapat may avenue for them to vent out itong mga, whether it be bad or good experiences. Kasi the facility can take it as a stepping point in either to improve or to edit any protocols na nako-concern ito. So um, in filing itong mga grievances or any suggestions, meron dapat ang facility na patient relations department. Supposed to be meron po sila. So, or they can either submit their issues to the hospital or the clinic administration para ito ay ma-handle sa formal na proseso at mas maayos na ma-address yung mga concern na to. If in case hindi po sila satisfied sa mga decisions within the facility, they can raise it sa atin, sa DOH, CHD. Itong mga concerns, pwede po natin i-submit actually sa division ng RLED, sa Regulations and Licensing. Meron po silang specific unit na nag-a-address dito sa mga concerns na ito. In cases naman po, dahil depende rin naman po sa mga kaso kung ano yung mga reklamo nila. If it concerns ang PhilHealth, di PhilHealth po ang kailangan nilang lapitan. But if meron po silang certain na person na gustong maireklamo or may issue po din sila sa service doon sa isang person na ito, whether it be a doctor, a nurse, a medtech. Depending on the person, they can raise it to the PRC or to the different associations. So, for example, for medical doctors, that would be PNA, and for nurses, that would be PNA. Hindi lang po ito eksklusibo sa ospital kasi ang mga LGU din po, ang mga RHUs, pwede rin po tayo maka-experience din no, ng hindi ka nais-nais na mga situations. So pwede rin po silang lumapit sa local government units nila when filing for issues and concerns. Yun. Meron din pong mga cases na pwede po tayong lumapit for legal action. So they can consult their own lawyers or the public attorney's office. Pero yun nga, before everything else, it is better to raise it first within the facility. So it can be addressed within the vicinity or within the scope of the facility where the incident happened. Ayan. So, marami po pala tayong pwedeng mapuntahan. Depende lang po kung ano po yung case na irereklamo po natin or concern po natin. Yes. Yan. So, in case naman po na medyo hindi po kanais-nais yung concern po ng pasyente, meron pong negative feedback.
ano po yung parusa na um, sa mga health centers or sa health facility po na inireklamo na napabayaan ang patient safety? So, it would differ also case to case. Siyempre, may mga cases tayo na it would be a sanction, meron tayong fees na pwedeng bayaran. Other than that, pwede tayo magkaroon ng suspension. Um, may cases din na pwedeng mawalan tayo ng license to operate. So it depends on the case. Also, sometimes hindi rin naman totally involved ang facility. Minsan, yung person na lang na involved within the issue. So again, it's a case-to-case basis type of thing. Ayan. So, important po na alam po natin kung ano po yung nirereklamo natin and kung sino po and yung other factors po na kailangan kapag tayo po ay nagre-raise po ng concern tungkol po sa mga health facilities natin at sa mga hospital na napuntahan. So, para po sa susunod na katanungan, Doc, ano po yung mga programs or projects po ng DOH Bicol CHD para po masiguro ang patient safety sa mga ospital at iba pang health facilities? So yesterday yung celebration natin on World Patient Safety Day actually. But we've already, last Friday, nagkaroon tayo ng forum, an orientation on patient safety involving the different facilities in the Bicol region. So it involved um, province-owned, provincial-owned hospitals, also the DOH hospitals, ang ating treatment centers and ang RHUs. So they tackled yung basic patient safety na mga topics. Aside from that, no, yung ang DOH, because CHD, conducts the um, regular monitoring within the facilities. As I mentioned earlier, yung IHOM and IPC. Ngayon, meron na rin tayong GBA. So, it involves yung green viability ng ating facilities. So, yun. Meron din po tayong mga trainings na hinuhold for the capacity building of the health workers within the different facilities. Marami po palang mga technical assistance na binibigay ang DOH because CHD para po ma-ensure ang patient safety. And matrain po yung mga nagpapa-implement po nito and siguro nga po yung kaligtasan ng ating mga pasyente sa loob po ng mga health facilities at mga ospital, pati na rin po sa mga RHUs natin dito sa Bicol Region. So, para naman po sa huling katanungan, Doc, ano naman po yung ating mensahe para po sa mga tagapakinig at mga manonood po sa araw na ito? So for this year, ang team natin is to engage the patients' voices. So from that, ini-encourage namin ang involvement ng lahat ng stakeholders ng facilities, whether it be private or public, na iparating yung mga kailangan, yung mga hinahanap nilang serbisyo na sa tingin nila ay kailangan nila para ma-incorporate ito sa mga policies na gagawin ng facility. Let us all be aware dun sa 8-point agenda, action agenda natin for as a thrust of the DOH na lahat ng Pilipino ay makaranas ng na mapagkalinga at dekalidad na serbisyo pertaining to the services within the facilities and also the public health services. Isa din ay huwag natin makalimutan ang ating health workers na i-ensure din ang safety din ng health workers at i-uphold and uplift ang kakayanan ng mga health workers natin. Ayan, maraming salamat po, Doc Angela Maria Berengkilio, Head ng SMHDD ng DOH Bicol CHD,
sa pagkakataon po na ibinigay nyo na may paliwanag at maibahagi ang tungkol po sa kahalagahan ng patient safety. Lagi po nating i-prioritize ang safety culture para sa isang healthy Pilipinas. Ako po si Nicole at ito po ang Chikahang Pangkalusugan na handog ng Department of Health People Center for Health Development. Maraming salamat po.